Together, together, together we pray to Allah Ta'ala. 5 times a day, it's a duty upon us, so never delay. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. We are here in Discover Islam, hatid po sa inyo ng Dakwa Corner Bookstore Philippines. Ang ating guest speaker ngayon ay si Sheikh Nadir Oquendo. Si Sheikh Nadir Oquendo ay napagtapos siya ng high school sa St. Louis University, Baguio City. Siya po ang valedictorian, mashallah. At nakapagtapos ng BS Medtech sa parehong university sa Baguio City at siya po ay board passer. At nakapagtapos ng Da'wa ay Nusuluddin sa Islamic University Medina, Saudi Arabia. At siya ay former translator ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia for 10 years. At siya presently secretary ng Discover Islam Baguio City. At also currently alive Arabic Language and Islamic Values Education. Siya po ay teacher doon sa Josefina Carreño Elementary School, Baguio City. Ang kanyang topic ngayon ay 100 benefits about fasting according to Quran and Sunnah and sciences. Inshallah ta'ala, falatafaddal fadilatuhu mashkuro. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalataya, paparating naman ang bisita natin, walang iba kundi ang Ramadan. Kaya dapat lamang na pagyamanin natin ang ating mga sarili ng kaalaman upang mapaghusay natin ang isang napakalaking ibada na gagawin natin sa buwan na ito, ang buwan Ramadan. At ang ibada na ating tinutukoy ay walang iba kundi ang pag-aayuno. Sa sobrang dakila at laki ng ibadang ito, alam natin na kabilang siya sa 5 haligi ng Islam. Ang pag-aayuno, isang napakalaking ibada para kay Allah subhanahu wa ta'ala, na marahil marami sa atin ay hindi pinaghuhusay. Gayong sinabi ni Allah sa Quran, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, upang kayo ay pagsubukan kung sino sa inyo ang may mahusay na gawain. Hindi sinabing may maraming gawain. Sinabi, mahusay na gawain. Kaya sa pagtitipon natin ito, hinihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang karapat-dapat sambahin. Nagabayan tayong lahat upang maunawaan din ng husto kung paano paghuhusahin ang ibada ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Buwan ng Ramadan, ito ang buwan ng awa at kapatawaran. Buwan na kung saan nakabukas ang mga pintuan ng paraiso at nakasarado mga pintuan ng impyerno. Kaya kung ating iisipin, malaking pagkakataon na dapat nating pag-igihan upang makaipon ng maraming hasanat o gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Marami nagtatanong, bakit kung sa buwan Ramadan ay nakasarado ang mga pintuan ng Jahannam, subalit nakikita natin ang kasamaan ay laganap pa rin? Ang sinabi ng ating mga dalubhasa sa puntos na ito, dahilan ng ating mga sarili ay nag-uudyok sa paggawa ng kasamaan. Kung ang sarili natin ay madalas nating sinasanay sa paggawa ng kasalanan o kasamaan, marahil kahit na nakasarado ang pintuan ng Jahannam, kahit na nakagapos pa ang mga syaitan at mga alagad o kampon ng Satanas, hindi mo na kinakailangan tuksuin ka pa para gumawa ng kasalanan dahil yun ang kinasasanayan natin sa ating buhay bago pa dumating Ramadan. Kaya mahalaga na ang pagsasanay ng isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala araw-araw sa kanyang buhay ay palaging pagsunod sa kautusan ng nag-isang tagapaglikha. Buwan ng Ramadan, buwan na kung saan isa sa mga haligi ng Islam ang ating ginagawa. Katulad ng ating sinabi,
walang iba kundi ang pag-aayuno o saum sa Arabic. Sa buwan Ramadan, inobliga sa atin ang pag-aayuno. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Inobliga sa inyo ang pag-aayuno, katulad ng pagkakaobliga nito sa mga nauna sa inyo, nawa kayo ay matakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hinikayat tayo mag-ayuno. Kaya sabi ni Allah sa Quran, "Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." At ang mag-ayuno kayo ay mas mabuti para sa inyo kung inyo lamang nalalaman. At sa buwang ito, tinuturuan tayo magpasalamat sa pagkakaobliga ng Ramadan. Kaya sinabi ni Allah sa Quran, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." At kayo, dakilain ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa gabay na kinilalagyan ninyo, nawa kayo ay magpapasalamat sa Kanya. Ang pagiging mapagpasalamat na alipin ay katangian na marami sa atin ay nawawala na. Katunayan, sabi ni Allah sa Quran, "Wa qalilun min ibadiyash shakur." At kakaunti lamang sa mga alipin ko ang mapagpasalamat. Kaya sa Ramadan, isang pagkakataon na wag nating palalampasin, mga kapatid sa Islam, na maging mapagpasalamat tayong alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang buwan ng Ramadan, ipinamahal sa atin at pinagaan ang pag-aayuno. Kaya nga, sabi ni Allah sa Quran, "Ayyaman ma'dudat," bilang lamang na mga araw. Itong maikling parte ng aya na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala ay magpapatunay na ipinamahal at pinagaan sa atin ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Bakit? Bilang lang ng mga araw. Either 30 days o kaya ay 29 days lamang. Hindi niya ginawang isang taon na tayo nag-aayuno. Sapagkat ito'y alam ni Allah na magiging mabigat para sa atin. Kaya, ipinamahal niya. Bakos ipinasasabik niya sa atin, kaya ginawa niya lamang na bilang na mga araw. Hindi niya tayo nilagay sa alanganin. Paano? Sinabi niya sa Quran, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Kung sino man sa inyo ang may sakit o may karamdaman, at kung sino man sa inyo ang naglalakbay, pwede kayong kumain sa mga umaga ng Ramadan kung ito ang inyong kalagayan, at babayaran nyo na lamang pagkatapos ng Ramadan. Hindi ba't malinaw na hindi tayo nilagay sa alanganin? Kasi kahit ano paman ang advancement na ating tinatamasa ngayon sa paglalakbay, kahit na first class seat pa ang upuan mo sa aeroplano, mayroon pa rin madadanas na kahirapan. Meron pa rin difficulty na mararamdaman. Kaya hindi tayo nilagay ni Allah sa alanganin, pinayagan tayo na pwede tayong kumain sa mga umaga ng Ramadan kung may karamdaman ka, o kaya ikay naglalakbay at babayaran mo na lamang pagkatapos ng Ramadan. Kaya naman ito po mga kapatid, aking ihatid sa inyo sa tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isang daang pakinabang tungkol sa mga batas ng pag-aayuno sa Islam. Opo, well, hindi lang naman 100, napakarami pa. Pero siguro sa 100 na pakinabang ito, ayon sa Quran, Sunnah at siyensa, ay marami na tayong matututunan, bagos ang tanging layunin na paulit-ulit kong babanggitin ay ang paghuhusay ng ating pag-aayuno para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Una, ano ang kahulugan ng pag-aayuno? Dapat alam natin ng definition. Alam natin ang kahulugan o ibig sabihin. Hindi yung pag tinanong ka, ano bang pag-aayuno? Sasabihin mo, ito yung saum. Yung Arabic mo lang eh. Dapat sasagot ka yung kumpletong kahulugan nito. Ano yung pag-aayuno? Ito yung fasting. Hindi din ganun. Ang pag-aayuno, sinabi ng ating mga dalubhasa, ito ang pagpigil ng sarili sa mga nagpapawalang bisa ng ating pag-aayuno o saum mula tulu'il fajri hanggang sa paglubog ng araw kasama ang niyya. Yan ang kumpletong kahulugan ng pag-aayuno. Tingnan natin, may mga dapat nating banggitin o specify para lalong maging malinaw ang kahulugan nito. Pagpigil ng sarili sa mga magpapawalang bisa ng saum. Yan ang unang elemento na dapat nating pansinin. So, pipigilan natin ang sarili natin sa mga
magdi-disqualify o mag-i-invalidate, magpapawalang bisa ng saum. Halimbawa, pagkain. Pag kumain ka sa umaga Ramadan, sira ang fasting mo. Pagka ikaw uminom, sa mga may asawa, pag nagtungo ka sa asawa mo sa umaga ng Ramadan, masisira din ang bisa ng iyong pag-aayuno. At marami pang iba na ating malalaman as we go along, inshallah. Mula tulu'il fajri hanggang sa paglubog ng araw. Pangalawang elemento na dapat nating pansinin sa kahulugan ng pag-aayuno. Ibig sabihin mula sa pagpasok ng Fajr, no? Pagpasok ng pagdarasal ng Fajr hanggang sa paglubog ng araw, ito ang panahon, no? Time frame o interval na tayo ay mag-aayuno. Yan ang konsiderasyon na mapupulot natin sa bahaging ito ng kahulugan ng pag-aayuno, na kasama ang niyya. At ang huling elemento na dapat nating tandaan ay kasama ang niyya, kasama ang intensyon. Dahil kung walang intensyon, sayang kapatid. Sayang, walang fasting kang mapapala. Sa araw ng paghukom, hahanapin mo ito, sabihin sa'yo, wala kang niyya, kaya hindi na-count ang ating fasting. So, pipigilan ang sarili sa mga magpapawalang bisa ng saum. Anong panahon? Mula tulu'il fajr hanggang sa paglubog ng araw, at importante na kasama ang intensyon o niyya. Ano ang hukom? Ano ang batas Islamiko ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan? Walang iba kundi wajib. Ito ay obligasyon. Dapat nating gampanan ng may katiyakan, walang pag-aalinlangan na inobliga ito sa atin na nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlong pakinabang, ano ang hukom, no, ng pagtanggi sa wajib na pag-aayuno? Ibig sabihin, pinag-uusapan natin dito ay yung obligatory fasting. Ano ang batas Islamiko kapag ang isa ay tumanggi sa pagkakaobliga ng pag-aayuno? Sabi ng ating mga dalubhasa, siya ay kafir. Kapag sinabi mo sa isa na naniniwala kay Allah na ang fasting sa Ramadan ay wajib at sinabi niya hindi, ayoko mag-fasting, gusto ko lang magsala. Tapos paulit-ulit natin siyang pinayuan, kinausap, pinaliwanagan at ganun pa rin kanyang paniniwala, then siya ay labas na sa Islam. Siya ay maituturing ng kafir, waliyadu billah. Proteksyon nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na malihis at maligaw ng landas. At ang ikaapat na pakinabang, ano ang kagandahan ng saum? Mahalaga na ito'y ating malaman. At kung alam na natin, iparating natin ang kaalaman sa mga walang kaalaman. Nang sa ganun, mahikayat at ma-encourage natin sila na mag-ayuno para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa mga kagandahan ng pag-aayuno, mga kapatid, ay ang makakamtan ang takwa. Opo, hindi ba't sa pagkakaobliga ng fasting, sabi ni Allah, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa huling parte ng aya, pagkatapos niyang iobliga ito at sa atin at sa mga nauna sa atin, la'allakum tattaqun. Nawa kayo ay matakot. Kanino? Matakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At anong ibig sabihin ng takot? An taj'ala bainaka wa baina adhabillah wiqaya. Ang maglagay ka ng harang sa pagitan mo at sa pagitan ng parusa ni Allah ng harang. At ito'y matutupad at mangyayari lamang yung taqwallah sa pag-aayuno kung susundin natin ang isa pang kahulugan nito, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Ang pagsunod o pagsasagawa sa mga kautusan ni Allah at ang pag-iwan o paglayo sa mga ipinagbabawal niya. So yan ang ibig sabihin ng taqwallah. At napakalaking tulong mga kapatid kung alam lang natin ang lubusan na ang pag-aayuno ito, na ang pagpupwasa o pagpa-fasting o saum para kay Allah ay makakatulong ng malaki nang sa ganun ay makamtan natin ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung wala tayong takot sa Kanya, walang saysay ang ating pagsasagawa ng iba't ibang pagsamba. Ito'y napakahalaga at dapat nating pinagsasanay sa ating mga sarili. Kung wala nito,
mahihirapang tayong magpatupad at isagawa ang iba't ibang pagsamba dahil ang taqwallah dapat kitang-kita ito sa lahat ng ating ginagawang pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kapatawaran ng mga nakalipas na mga kasalanan ay isa pang kagandahan ng pag-aayuno natin sa buwan Ramadan. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang mag-ayuno sa Ramadan nang mayroong iman, nang naghahangad kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay pinapatawad ang mga naunang mga kasalanan niya. Allahu Akbar! Mga kasalanan. Sino sa atin ang hindi nakakagawa nito? Kaya kinakailangan natin ang kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mapagpatawad. Kaya ito, kapatid, pagkakataon, sa Ramadan, kinakailangan mag-ayuno ka ng may iman. Ang ibig sabihin nito, sinabi ng ating mga ulama o dalubhas sa Islam, imanan ay may katiyakan sa iyong sarili na wala kang pagdududa na ang pagkakaobliga ng Ramadan ay utos na nag-iisang tagapaglikha na karapat dapat sambahin. Ihtisaban, ibig sabihin, naghahangad ka sa pag-aayuno mo ng hindi kung anong meron dito sa mundo. Bagkus hinahangad mo ang lugod at awan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hinahangad mo ang gantimpalang mapapala mo sa pag-aayuno mo para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rayyan, isa sa mga pintuan sa paraiso na pinangalanan ni Allah na Ar-Rayyan. Bakit? Espesyal siyang pintuan para sa mga nag-aayuno ng tapat para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa araw ng paghukom, sa Yawmul Qiyamah, tatawagin silang mga nag-aayunong tapat para kay Allah subhanahu wa ta'ala at papapasukin sa espesyal na pintuan na ito ng paraiso Ar-Rayyan. At isa pa rin kagandahan ng saum ay ang kanyang hininga, ang hininga nag-aayuno ay mas mabango pa kaysa sa samyo o amoy ng misk. Isang uri ng pabango na napakabango kung ating maamoy lamang ito. Dahil alam natin na ang hininga ng isa nag-aayuno ay hindi nakakaakit. Pero para kay Allah subhanahu wa ta'ala, mas mabango pa ang hininga nag-aayuno para sa kanya kaysa sa amoy ng napakabangong pabango at tinatawag itong misk. Kabilang din sa kagandahan ng pag-aayuno o saum ay espesyal na gantimpala ang ibibigay ni Allah. Sa Hadith al-Qudsi, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Sinabi ni Allah sa Hadith al-Qudsi, katunayan na itong pag-aayuno ay para sa akin at ako ang magbibigay ng gantimpala. Sinabi ba kung anong gantimpala? Hindi. Para tayo ay masabik. Dahil alam natin kapag si Allah magbibigay ng gantimpala ay sobrang dakila, sobrang laki. Kaya pagsumikapan natin ito sa paghuhusay natin ng pag-aayuno. Panangga at proteksyon ang pag-aayuno, mga kapatid ko. Paano? Sinabi ni Propeta Muhammad SAW, as-sawmu junnah. Ang pag-aayuno ay proteksyon. Proteksyon natin nang sa ganun ay hindi tayo makagawa ng kasalanan. Dahil kung tayo nag-aayuno, humihina ang ating pagnanasa, ang ating desire. Kaya, hindi tayo matutukso, insyaAllah, kalakip ng ating malakas na iman. At ito ay tutulong sa atin matapos ang awan ni Allah na mapigilan at manatiling mabubuting alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Para sa nag-aayuno ay dalawang kasiyahan. Unang kasiyahan ay syempre, sino ba namang hindi magiging masaya kung malapit na ang kainan o iftar? So kung ikaw ay nag-ayuno ng mula Fajr hanggang malapit na mag-Maghrib, 10 oras, minsan umaabot 12 oras o higit pa sa ibang parte ng mundo, magiging masaya ka dahil malapit na mag-break ng fast o iftar. At ang ikalawang kasiyahan na makakamtan na nag-aayuno para kay Allah ay yung pagkikita niya sa nag-iisang tagapaglikha. At yun ay mangyayari lamang sa Yawmul Qiyamah, insyaAllah. Tingnan mo kapatid kung gaano kalaki ang gantimpalang ibibigay ni Allah na magpapakita siya sa iyo kapag ka ikaw ay nag-aayuno ng tapat para lamang sa Kanya. Shafa'ah. Ang pag-aayuno dito sa mundo, kapag ginawa mo ng may ikhlas para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay magsisilbing intercessor. Mamamagitan sa iyo sa Yawmul Qiyamah.
Ibig sabihin, bibigyan ka ng gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala na dahilan sa pag-aayuno mo, maaring makalampas ka na sa iba't ibang pagsubok pa, maaring ikaw ay makapasok na ng Jannah, insyaAllah. At ang pag-aayuno ay mabisa ang kanyang pagduduwa. Sino doon sa nag-aayuno? Yung nag-aayuno, yung nagpa-fasting, yung nagsasound para kay Allah, ang kanyang dua, pag siya ay nagtaas ng kanyang palad, ay katugon-tugon para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wag nating sasayangin ang pagkakataon. Pagpalubog ng araw, malapit na mag-maghrib, wag na tayong makipagdaldalan. Itaas na natin ang ating mga palad, magdua tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil di natin alam, baka sa pagkakataong iyon, matugunan ang ating kahilingan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So napakadaming kagandahan na ibibigay ang pag-aayuno na ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag nating sasayangin, mga kapatid ko sa Islam. Ang ikalimang pakinabang ng pag-aayuno ay alamin natin ang mga hikmah. Ang mga hikmah. Una, ang ibig sabihin ng hikmah ay ang paglagay ng bagay sa tamang lugar nito. At ang unang hikmah ng pag-aayuno, walang iba kundi ang taqwallah. Muli, nabanggit ang takot sapagkat ang sarili kapag nagpigil na puntahan ang halal para makalugdan siya ni Allah, ang dulot ay takot sa kanya. Kaya tignan nyo, mas karapat dapat lang na pagbawalan niya ang kanyang sarili na puntahan ng mga haram. Tignan nyo, may takot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabawalan mo ang iyong sarili na gawin ang halal naman, di ba? Halal naman kumain, halal naman uminom, halal naman magtungo sa asawa. Pero pinagbabawalan ka nito sa mga umaga ng Ramadan dahil may takot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya isa sa mga hikmah ng pag-aayuno. Pangalawa, pinapalambot ng pag-aayuno ang ating mga puso. Paano? Dahil kapag nag-aayuno ang lahat ng mga kamusliman sa buong mundo, pati mayaman, nakadarama ng gutom. Marahil insyaAllah sa tawfik ni Allah, may isip nila na hindi lang pala ang mga mahihirap. Na mararamdaman nila na ang mga mahihirap pala ay nakararamdam ng gutom, kaya silang mga mayayaman ay mag-aabot ng tulong insyaAllah. Yan ang pagkakataon para pagsanayin ng sarili na maramdaman ng awa sa kapwa. Dahil marahil hindi lang siguro sa Ramadan ang ilang mga kapatid natin nag-aayuno. Siguro marahil sa buong taon nag-aayuno sila dahil sa sobra tindi ng kanilang kahirapan sa kanilang kalagayan dito sa lupa. Ang pag-aayuno ay natural na panira sa masamang pagnanasa. Kagaya ng ating nasabi na kapag ka ikaw ay nag-aayuno, bumababa ang iyong desire, ang iyong lust. Kaya nakakatulong ito sa iyong sarili para madisiplina mo at mag-focus ka o mag-reflect sa mga gagawin mong pagsamba para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pag-aayuno, kabilang sa hikmah nito, ay pinagkakaisa nito ang ummah. Paano? Nakita nyo? Sa buong mundo lahat sabay-sabay nag-aayuno. Sa buong mundo lahat sabay-sabay nagbe-break ng fast o iftar. Saan ka makakita ng ganyang nasyon na biniyayaan at pinili ni Allah subhanahu wa ta'ala sa buong mundo? Wala iba kundi sa isang lamang. Oo, maaaring nagkakaiba-iba ng oras kasi nga ang paglubog at pagsikat ng araw ay hindi naman sabay-sabay. Pero ang puntos doon, sinusunod natin yung kahulugan ng pag-aayuno na sabay-sabay sa pagsikat, tulu al-fajr, at sabay-sabay naman paglubog ng araw. Kaya nakikita natin ang pagkakaisa ng ummah sa pag-aayuno. At kung ito ay may natural na sumisira sa ating masamang pagnanasa, ang epekto naman bilang hikmah ay magtutungo tayo sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa halip na tayo ay mag-aksaya ng panahon o oras para gumawa ng paglabag sa utos ni Allah, makakatulong ang pag-aayuno na tayo ay magtungo sa paggawa ng iba't ibang pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-anim na pakinabang, ano ang mga tamang asal ng pag-aayuno? Maraming mga asal, pero pipiliin lang natin yung mga bagay na laging nakakalimutan ng mga Muslim kung sila ay nag-aayuno na sa buwan ng Ramadan. Nandito ang pagpigil sa dila. Opo,
dapat pinipigilan natin ang ating dila. Dahil hindi lang pagpigil sa pagkain, inumin o pagtungo sa asawa, bagkus mahalaga kabilang sa tamang asal ng pang-saum ay pagpigil sa dila. Pipigilan natin, amsik alayka lisanak, pipigilan natin ang ating dila sa pagbibitiw o pagsasalita ng hindi kaakit-akit at hindi ka nais-nais. Huwag natin kakalimutan ng payo na binigay sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang naniniwala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at sa huling araw o yawmul qiyamah ay magsalita ng kabutihan o kaya ay manahimik na lamang. Kaya dalawa lamang ang pagpipilian ng ating dila. Magsalita ng kabutihan, kung walang kabutihang bibigkasin o sasalitain, ay manahimik na lamang. Wala nang pangatlo pa. Kaya lang tayo, kapag hindi nagiging matatakutin ng may tunay na pagkatakot kay Allah, ginagawa natin yung pangatlo. At yun ay pagbibigkas ng mahasama at mahasakit na salita. Ang pagpigil sa sariling nasa, isa na namang dapat na wastong asal na inoobserba pag tayo nag-aayuno sa Ramadan. Dahil marami sa mga kapatid natin sa ating malalaman maya-maya ay ginagamit pa ang ibang kapamaraanan para lang makatakas sa pag-aayuno sa umagang Ramadan dahil hindi nila pinipigilan ang sariling nasa. Gagawin nila iyon pero dahil sa kakulangan nila ng kaalaman, hindi nila alam malaking kasalanan ng kanilang ginagawa. Ang pagbabasa ng Quran, ang pagdudua, at ang pagsasala. Yan din ay karagdagang mga asal na dapat hindi natin pinababayaan sa buwan ng Ramadan. No? Ang pagbabasa ng Quran, Shahru Ramadan, alladhi unzila fihi al-Quran. Ang buwan ng Ramadan na kung saan ipinadala ni Allah ang Quran. So nasaan na tayo sa mga salaf, sa mga nauna sa atin, na sila ay hindi nagpapabaya sa pagbabasa ng Quran, na ang minimum time na kanilang winawakasan ng pagbabasa ng Quran ay 1 buwan. So dapat tayo bilang mga alipin ni Allah, 12 times a year nating binabasa ang Quran. Pero nasaan na tayo sa halimbawang ito ng ating salaf? Ang pagdudua, dapat lagi nating sinasanay kahit di Ramadan, pero mas lalo na sa Ramadan. Siyempre ang salah, kasama ang tarawih, ang qiyamul layl, na sobrang daming biyaya ang ating makakamtan kung ito ay gagawin natin sa Ramadan at gayon din ipagpapatuloy natin kahit kaunti pagkatapos ng Ramadan. Ang zikr, ang sadaka, iba't ibang pagsasagawa ng ibada o pagsamba, huwag nating kakalimutan na ito'y kabilang sa mga tamang asal ng saum o pag-aayuno sa Ramadan. Huwag nating hahayaang matuyo ang ating dila para nakikisabay sa summer, sa kainitan ng panahon. Natutuyo ang dila sa pag-aalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag po. Kinakailangan laging basa ang dila sa dhikrullah. Pagdilat ng mga mata sa umaga, dhikrullah. Pagpunta sa banyo, paglabas, dhikrullah. Pagbihis ng damit, dhikrullah. Pagpunta sa masjid, paglabas at pagpasok nito. Lahat ng ating gawain, masya Allah, tinuruan tayo ni Propeta ng dhikrullah. Kaya wag nating hahayaan na matuyo ang ating dila sa pag-aalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikapitong pakinabang tungkol sa pag-aayuno ay ang mga uri nito. Meron tayong tinatawag na saumu ain at meron namang saumu dain. Ang ibig sabihin ng saumu ain ay yung itinalaga na pag-aayuno at yung dain ay utang na dapat din nating bayaran. Kaya naman yung saumu ain, dalawang klase ito. Yung itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala at yung itinakda naman ng alipin. At ang halimbawa ng itinakda ni Allah ay walang iba kundi ang Ramadan. Kaya dapat natin itong gagampanan. At yung itinakda naman ng alipin ni Allah ay yung panata. Biniyayaan ka ng anak na lalaki. Gusto nyo magkalalaki kasi 4 na yung babae nyo, wala pang lalaki. So biniyayaan ka. Kaya naman ikaw nagsalita, Ya Allah, salamat, biniyayaan mo ako, magpa-fasting ako para sa inyo ng 3 araw. So yun ay tinakda ng alipin at pumapasok siya sa uri ng saum kung tawagin ay saumu ain.
Yung Saumodain, walang taktang oras. At ang halimbawa na ito ay yung mga utang mo sa fasting sa buwan ng Ramadan. Halimbawa, ikaw ay nagkasakit ng 3 araw at ikaw ay gumaling na. So, babayaran mo ang 3 araw na yan pagkatapos ng Ramadan until before dumating ang susunod na Ramadan. Walang taktang oras. Pero yung ayn, fix yun. Pag sinabi mong, Ya Allah, ako'y magpa-fasting ng 3 days, Monday, Tuesday, Wednesday, fix, dapat gawin mo yun. Pag pumalpak ka, hindi yun katanggap-tanggap, kaya kinakailangan gawin mo sa araw na sinabi mo. So, yan ang mga uri ng saum. Meron naman tayong mga saum na sunod-sunod na araw ginagawa. Ano ang mga halimbawang ito? Katulad ng Ramadan. Hindi mo pwedeng sabihin, ngayon gusto ko 10 days, next month 10 days, next month 10 days, gagawin mong 10-10-10. Hindi ganun. Ramadan is Ramadan. Kaya kung ito ay 29 o 30 days, tuloy-tuloy mo. Sunod-sunod na araw mong gagawin. At meron pang isang fasting na gagawin mo din ng araw-araw. Walang iba kundi ang kafara. Ang kafara, mga kapatid ko, yan ang parusa sa mag-asawang nag-siping sa umaga ng Ramadan. Yan po ay pag-aayuno ng 2 buwan, no? 60 days o 58 days. Walang palya, walang hinto, tuloy-tuloy. Kapag ka ikaw ay nagkamali isang araw, back to zero muli. Kung ikaw ay tunay na nagtauba o nagsisi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa mga kapatid natin na may asawa, huwag ninyong hahayaan yung pagnanasa ng mangibabaw sa umaga ng Ramadan. Pwede naman magtiis ng konti lang, hantayin lang gumabi, at yan ay pinapayagan naman sa inyo sa oras ng gabi. So yan ang kafara na sunod-sunod natin gagawin na pag-aayuno. Kapag ka ikaw ay nagkasala, at ang pagkakasalang ito ay sumiping kayo mag-asawa sa umaga ng Ramadan. Ang ikasyam na pakinabang ay ang hindi sunod-sunod na pag-aayuno. Ano kaya yung pag-aayuno na hindi sunod-sunod na araw gagawin? Nandyan ang mga babayaran na pag-aayuno. Tignan nyo anong ganda ng kaalamang ating pinag-aaralan. Lalong humuhusay, lalong lumilinaw. Diba kung ano ang dapat natin gawin sa pag-aayunong ito na siyang pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So yung babayaran mong pag-aayuno, kung ikaw ay dinatnan halimbawa sa mga kababaihan ng kanilang monthly period o menstruation, hindi sila mag-aayuno. Kung ilang araw ito, halimbawa 4, 5, babayaran mo pagkatapos ng Ramadan kahit hindi sunod-sunod na araw. Kung gusto mo once a month, so 5 buwan tapos na kung 5 araw babayaran mo. Sa naglakbay ka ng 6 na araw, 6 na araw ka din kumain. Sige, pagkatapos sa Ramadan, kung gusto mo once a week, sa loob ng lamang ng 6 weeks, bayad ka na. So, mga babayaran na saum. Yan ang papasok doon sa mga hindi sunod-sunod na araw na pag-aayunong ating gagawin. Ika-10 pakinabang. Isang sitwasyon na dapat atentibo tayo ngayon. Nag-saum ng nafila pero nag-iftar. Imagine niyo ngayon ang larawan ng ating sitwasyon. Isang Muslim, nag-fasting siya ng nafila o sunnah. Nafila may also mean sunnah. Hindi siya wajib, hindi obligatory fasting. Take note. Pero nag-iftar. Halimbawa, Monday, naisip niya mag-fasting. Tapos, tanghali, wow, sarap naman ng luto ni nanay. So, naisip mo, ay, mag-iftar na lang ako. Ano ang hukom o sinabi ng mga dalubhasa tungkol dito? Hindi niya nababayaran. Hindi mo babayaran. Bakit? Siya ay sunnah. Siya ay nafila na fasting. Kaya lang, hindi ka nais-nais na gawain, lalo pat kung walang valid reason ang ating gagawing pag-iftar. Ibig sabihin, kung walang katanggap-tanggap na dahilan para ihinto mo, no? Putulin mo na ang fasting, sunnah na fasting mo, nafila, ay hindi ka nais-nais, no? Yan ay magandang ibada na dapat sanayin natin na ating sarili na maging masigasig, bagkos nag-jihad, nagsasakripisyo, at isinasabuhay natin sa ating mga sarili ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no? Naamoy mo lang ang pagkain, sabi mo, sirain ko na to. Sunnah naman, hindi. Ituloy mo pa rin, kapatid. Yan ang mas kanais-nais na gagawin mo sa bagay na ito. Ang susunod na pakinabang
ay tungkol sa mga saum na sunna o nafila. Let us identify ano nga ba yung mga saum na sunna o nafila. Marami yan, syempre. Una, ang saum ng Ashura, na kung saan ay papatak sa buwan ng Muharram. Ang day ng Arafah, kapag ka ikaw hindi rin lang nakapag-hajj o nagpunta sa Makkah para magsagawa ng isang haligi ng Islam at ito ang pag-hajj o pilgrimage, mag-saum ka sa Arafah. Ang laking kalugihan sa isang alipin ni Allah na kapag hindi naman siya nag-hajj tapos hindi pa siya nag-fasting ng Arafah. Bakit? Ang gantimpalang makukuha sa isang nag-ayuno sa araw ng Arafah, isang araw lamang, ay kapatawaran ng mga kasalanan sa taong nagdaan at sa taon na hinaharap. 2 years of forgiveness of our sins, no? Kapag ka ikaw ay nag-ayuno sa araw ng Arafah. Isa pang sunna na saum ay yung pag-aayuno sa araw ng Lunes at Huwebes. Gayun din, yung 3 araw sa gitna ng bawat buwan. Tinutukoy natin ang Arabic calendar o Hijra calendar, hindi ang Gregorian calendar. Kaya yung 3 middle days of every month, kagaya ng 13, 14, 15, o kaya ay 14, 15, 16, yan ang tinatawag na Ayyamul Bid, na pwede tayong mag-ayuno sapagkat ito ay nasa tamang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang 6 na araw ng Shawwal. Ang Shawwal ay pangalan ng buwan, katulad ng Ramadan, pangalan din ng buwan. At ang Shawwal ay papatak pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Sino man ang mag-ayuno ng 6 na araw pagkatapos ng Ramadan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay para bagang nag-ayuno ng isang taon. So, kung 36 lahat yon, pumapatak na parang ang bawat reward ng pag-aayuno mo ay 10 times. So, malaking gantimpala. Huwag nating pababayaan na mag-ayuno tayo ng 6 na araw pagkatapos ng Ramadan. Itong 6 na araw, kalat-kalat. Pwedeng twice a week, para in 3 weeks time, tapos na. So, ikalat mo. Kung pwede ding sunod-sunod, marami sa mga kapatid natin, agad-agad. Kasi baka makaligtaan pa. Isa pang sunna na pag-ayuno ay sa buwan ng Shaaban. At ang buwan ng Shaaban ay buwan bago naman ang buwan ng Ramadan. Opo, nakita din sa tamang sunna na si Propeta Muhammad SAW ay nag-aayuno sa buwan ng Shaaban. At ang paliwanag ng ating mga dalubhasa ay marahil sa paghahanda sa pagdating ng Ramadan. Kaya pwede din natin itong gawin dahil napapalood sa tamang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang 12 pakinabang ng pag-aayuno ay tungkol sa saum na makruh. Opo, mayroon pong mga saum na makruh. Ibig sabihin ng makruh, hindi ka nais-nais gawin. Katulad ng isolo mo ang Jumaa. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tasumu yawmul Jumaa illa wa qablahu yawmun aw ba'dahu yawm." Rawal Bukhari. Huwag kayong mag-aayuno o huwag niyo isosolo ng pag-aayuno ang yawmul Jumaa. Ang Friday prayer congregation natin, huwag kang mag-ayuno solo. Pwede, pero huwag sana isolo katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liban na lamang na samahan mo ng isang araw before it or isang araw after it. So halimbawa, Thursday at Friday, sige, fasting. Or Friday and then Saturday, sige, pwede ka mag-fast. Huwag ka ding magfa-fasting na isosolo mo ang Sabado. La tasumu yawm as-sabti illa mafturida alaykum. Sinabi ni Propeta Muhammad, huwag niyong isosolo sa pag-aayuno ang araw ng Sabado, liban lang kung ito ay inobliga sa inyo. Gayun din ang araw ng Linggo. Huwag niyong isosolo na mag-fasting dito dahil may hawig sa mga kuffar at yun ang ating dapat na babantayan. Sabi ni Propeta Muhammad SAW, "Khaliful Yahud wa Nasara." Salungatin ninyo, huwag niyong gagayahin, huwag niyong tutularan ang mga Hudyo at ang mga Nasara. Ang tuloy-tuloy na pag-aayuno ay isa na namang bagay na makruh o di ka nais-nais na pag-aayuno. At ano bang ibig sabihin ng tuloy-tuloy na pag-aayuno? Siguro isipin nyo, ay siguro araw-araw yan, araw-araw na pa-fasting. Mali. Ang ibig sabihin na tuloy-tuloy na pag-aayuno, tinan nyo pag hindi natin pinapakinggan ng mga ulama, ang mga dalubhasa, magiging mali ang pangunawa natin. Samantalang ang gusto sa atin na Islam, ang tamang pag-unawa.
At ang tamang pag-unawa ay walang iba kundi ang naayon kay Propeta Muhammad SAW at naayon sa mga ulama, sa mga dalubhasa. Ang ibig sabihin ng tuloy-tuloy na pag-aayuno ay ito yung hindi nag-i-iftar sa paglubog ng araw para idugtong na lang ang kanyang fasting sa darating na bukas. No? Dumating na ang paglubog ng araw. So, kinakailangan mo nang mag-iftar. Pero sabi mo, kaya ko to. Gusto ko ng malaking reward kay Allah. Tutuloy ko na lang ito. Subhanallah. Kung walang kaalaman, nagkakamali tayo sa paggawa ng ating pagsamba. Hindi naman yun ang sunnah eh. Ang sunnah dapat nga madaliin. Kapag ka lumubog na ang araw, tumawag na ang pagpasok ng Salat al-Maghrib, mag-break ka ng fast, mag-iftar ka na. So, hindi dapat gagawin ang tuloy-tuloy na pagsasom dahil yan ay di ka nais-nais o makruh. Ang saum sa buong taon, la hawla wala quwwata illa billah, kapatid. Kung pag-uunahan naman sa paggawa ng kabutihan at pag-ipon ng maraming hasanat o gantimpala mula kay Allah, marami namang kapamaraanan eh. Kung pahihirapan mo ang iyong sarili at magfa-fasting ka ng buong taon, yan ay makruh, hindi ka nais-nais. Oo, alam natin ang fasting ni Dawood, ang pinakamamahal na fasting para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Paano yun? Nagfa-fast siya isang araw, hindi man fasting, so alternate. Pero kung sa ating kalagayan na nakikita natin ang ating iman ay hindi pa nagiging malakas, paano mo naman maitataguyod at mapapatupad kung magfa-fasting ka ng katulad ng fasting ni Dawood alayhisalam? So yan, ang mga saum na makruh o hindi ka nais-nais. Siyempre, kung may makruh, mayroon din palang haram na pag-aayuno. O, nakita nyo na? Meron ding pag-aayuno o fasting o saum na haram. Bawal na ikaw mag-fasting sa mga araw na yan. Unang, Eid al-Fitr. Huwag kang magfa-fasting sa araw ng Eid al-Fitr, araw ng Eid al-Adha. Alam natin ang Eid al-Fitr, yung pagkatapos ng pagfa-fasting sa Ramadan. Eid al-Adha, sa loob naman ng kaaraw sa pagsasagawa ng Hajj. At para sa mga hindi nakapag-Hajj, ay nagdiriwang tayo sa araw na ito. Pero, hindi dapat magpa-fasting sapagkat haram na ikaw ay mag-fasting sa mga araw na yan. Meron pa ikatlo, at yun ay mga araw ng Tashriq. Ang ibig sabihin ng mga araw ng Tashriq, ito yung mga araw ng 11, 12, and 13 sa buwan ng Dhul Hijjah. At para ito sa mga nandun sa Makkah at nagsasagawa ng pag-Hajj. Subalit may exemption. May exemption para doon sa mga gumawa ng klase ng pag-Hajj na wala silang daladalang hadi o yung sacrificial animal. Pwede silang mag-fasting sa mga araw na yan kasi meron silang bilang na mga araw na dapat i-fast para kapalit doon sa hindi nilang dalang sacrificial animal. So sila lang ang exempted doon sa mga araw ng Tashriq. Ikalabing-apat na pakinabang. Paano maitatalaga ang pagpasok ng Ramadan? Paano natin matitiyak na pumasok na pala ang Ramadan? Yan ay napakahalagang kaalaman, di po ba? Marami sa kapatid natin, nakakalungkot mang isipin, nagtataka pa. Sabihin, Ramadan na ba? Subhanallah. Pag ganun po ang inyong sitwasyon o kalagayan, isa ito sa senyales na mahina ang ating iman. So dapat lang na tayo ay mangamba at matakot at magsilbing babala. Maitatalaga natin ang pagpasok ng Ramadan sa dalawang pamamaraan. Una, ang pagkumpleto sa buwan ng Sha'ban. At pangalawa ay ang paggunita ng hilal para sa Ramadan o yung buwan. So, paano makukumpleto ang buwan ng Sha'ban? Sinabi ni Propeta Muhammad SAW, Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. O kama qala sallallahu alaihi wasallam, kayo ay mag-ayuno kapag nakita ninyo ang hilal. No? Yung buwan na senyales na pumasok na ang Ramadan. Like any other month sa buwan ng Hijra calendar, buwan pa rin ang ating binabatayan, di ba? So, pag nakita natin ito sa buwan ng Sha'ban, ibig sabihin, kinabukasan, pasok na ang buwan ng Ramadan. At
mag-break din ng fast. Sabi ni Propeta Muhammad, kapag nakita natin ito, simbolo na naman, palatandaan na tapos na ang Ramadan, papasok na ang bagong buwan, kaya Eid na kinabukasan. فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا الْعِدَّةِ. Karugtong ng hadith, sinabi ni Propeta Muhammad SAW, kung naging malabo sa inyo, kumpletuhin ninyo ang bilang. Hindi nakita ang hilal, hindi nakita ang buwan, no? Senyales na pasok na ang Ramadan, kinabukasan, kumpletuhin nyo ang Sha'ban. Dahil ang buwan naman sa Hijrah calendar, either 29 days or 30 days, hindi pwedeng maging 31. So, kukumplituhin natin ang 30 days, so tiyak na after that, ay buwan na ng Ramadan. So, dalawa lang pamamaraan, wala nang pangatlo. Yan ang pamamaraan para malaman natin kung pasok na ang buwan Ramadan. May mga kapatid tayo na pupunta sa dagat o sa malayong lugar, sa desyerto, para lang tignan, silipin ang buwan. Maganda ding practice yun. Kung gusto mong pagyamanin ang iyong sarili, maramdaman ang sunnah sa paggunita o pagkita ng hilal. Ano-ano mga kondisyon para iobliga ang saum bilang ika-15 pakinabang? May mga obligasyon, may mga kondisyones na dapat nating makita sa tao upang sabihin natin, kapatid, sa iyo ay obligado na ang pag-aayuno. Gusto kong bigyan ng diin na mamaya meron tayong mga kondisyon para sa isasagawa na. Magkaiba yung pag-oobliga at doon isasagawa na. Ito, obligado pa lang, wala pang action. Tandaan nyo, obligado pa lang sa iyo, you are obligated to do fasting. Pero yun ay statement, wala pa yung action. Ano-ano ang mga kondisyong ito? Una, kinakailangan siya ay Muslim o ang Islam. Yan ay napakahalaga. Kaya nga kung meron tayong nakilala na mabuti ang kanyang puso, magaan ang kanyang sarili sa Islam, at sasabihin pa niyang, alam mo Brad, alam mo sis, nagpa-fasting din ako pagka buwan ng Ramadan kasi gusto ko eh. Yun ay chance mo na para magdaawa, para mag-imbita. Sabi mo sa kanya, alam mo Brad, sis, ang ganda naman ng gawain mo. Katunayan sa Islam, ito ay kabilang sa haligi ng pananampalatayang Islam. At pagkatapos, tuloy-tuloy mong sabihin ang mga kagandahan nito. At sabihin mo sa kanya na dalawang kondisyon para tanggapin ang gawain. Kailangan may ikhlas at naayon sa sunnah. Sayang naman kapatid, kung yung pag-aayuno mo ay hindi mo makikita sa araw ng paghukom. Ginagawa mo yung sakripisyo. Pero kung lubusan mong gustong makamtan ang awa at lugod at agad din pala, yakapin mo ang katotohanan. So pagkakataon na pwede natin gamitin. So unang kondisyon para iobliga ay kinakailangang Muslim, Islam ang kanyang pamamaraan ng buhay. Kinakailangan matino ang kanyang pag-iisip. Hindi baliw. Hindi galing sa mental hospital. Hindi natin pwede, ikaw, baliw, kailangan mag-fasting ka. Hindi. Kasi nga hindi matino ang pag-iisip. At pangatlo, dapat nasa tamang edad. Anong ibig sabihin ng tamang edad? Age of puberty. Nakita natin ang secondary characteristics, mga senyales na masasabi natin na ikaw ay dalaga na ikaw ay binata na. Yan ay napapag-aralan natin sa science. At pang-apat, kaalaman na ang fasting o saum ay wajib. Dapat itinuro sa kanya, ipinagbigay alam na kapatid, ang fasting sa buwan ng Ramadan ay wajib, obligatory. Sabi ni Allah, sabi ng sugo ni Allah, sallallahu alaihi wasallam. So pag nakumpleto na ang apat na ito, siya ay Muslim, matinong pag-iisip, nasa tamang edad, at may kaalaman na wajib ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ikaw ay kandidato na obligado kang mag-ayuno. Wala pa yung gawa dahil meron pang mga bagay-bagay sa mga kondisyong ito para sabihin natin, gawin mo na ang pag-ayuno. Obligado, candidate na siya na mag-aayuno o magpa-fasting. Ika-16, kailan uutusan ang bata na mag-ayuno? Kailan uutusan ang bata na mag-ayuno? Sinabi ng mga dalubhasa sa edad na 7 at papaluin na sila sa edad na 10. Ipinatter nila ito sa sala. Ganon din ang inutos ni Propeta Muhammad sa pagsasala. Kaya ganon din naging batayan nila sa pag-aayuno. Kaya lang, marami sa mga dalubhasa, dahil ang saum ay mas mabigat kaysa sa pagsasala, binigyan ito ng konsiderasyon. No? Huwag maging
sobrang higpit katulad ng pagkasala dahil yung gutom, mas mabigat nga naman yun dun sa pagsasala. Kapag ang bata ay humiling na ng pagkain, huwag mo sabihin, anak, huwag muna, 2 oras pa. Antay ka na lang, gutom na, namumutla na siguro, ayaw mo pang pakainin, ako po, delikado. So, maging lenient tayo sa pag-aayuno. Pero syempre, ang disiplina, tuloy-tuloy, para mamulat na mga bata sa napakagandang ibada, bagkus sa bigat ng ibadang ito, kabilang siya sa 5 haligi ng Islam. Ang susunod na pakinabang ay tungkol naman sa mga kondisyon para isagawa ang pag-aayuno. Kanina sinabi natin ang mga kondisyon para iobliga. You are obligated to fast. Pero now, the conditions so that we will say, you must do fasting. Ito na, dapat nating malaman. Una, kinakailangan ikaw ay mapayapa sa sakit, sa karamdaman. Pangalawa, ikaw ay hindi na naglalakbay. At pangatlo, para sa mga kababaihan, dapat wala ka ng monthly period o kahit yung sa mga nanganak na wala ng post-delivery blood. So yan ang 3 bagay na dapat nating ikonsidera para sabihin natin, kapatid, nakita ko na ang mga conditions na 4 at nakita ko na ang conditions na para isagawa mo ang fasting, kailangan gawin mo na ito. Hindi ka naglalakbay, wala ka namang sakit. Kung babae, wala ka namang menstruation, then you should do the action of fasting. Di ba malinaw sa Quran, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Kung sino sa inyo may karamdaman, kung sino sa inyo may sakit, kung sino sa inyo naglalakbay, ay pwedeng kumain sa mga umagang Ramadan at pagkatapos ito ay kanila na lang babayaran. Tungkol sa menstruation ng mga sisters natin, si Aisha radhiyallahu anha, nung siya itanungin ng isang babae tungkol sa kanilang kalagayang ito, sabi niya, kunna nu'mar bi qada'is sawm wala nu'mar bi qada'is salah. Sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, kami ay inutusan na bayaran ang fasting kapag kami ay nagkaroon ng menstruation sa buwan ng fasting, pero hindi kami inutusan na bayaran ang mga sala na hindi namin ginawa sa mga araw na mayroon kaming menstruation. So, may pinagkaiba, di ba? Pagka fasting, babayaran. Pero pag sala, hindi na babayaran. So, parang nakalamang ang mga kababaihan natin, ano? Masya Allah. At ang ika-18 pakinabang, ano ang niya sa wajib na saum? Muli, gusto kong makuha ang atensyon ninyo na ang pinag-usapan natin dito ay wajib na saum. Dahil mayroong saum na hindi wajib o yung sunnah o nafilah. Ano ang niya sa wajib na saum? Sinabi ni Propeta Muhammad SAW, la siyama liman lam yubayyit as-siyam min al-layl. Walang pag-aayuno para sa kanya na hindi nagniniya, nag-iintensyon ng fasting sa gabi pa lamang. Kaya pagka nakita na ang roya ng hilal, ayun, inununsyo na, nadinig mo na, nalaman mo na, magniya ka na sa gabing yaon. Sa isa pang hadith, sinabi ni Propeta Muhammad SAW, man lam yajma' as-siyam qabla al-fajr, fala siyama lah. Sino man ang hindi mag-intensyon ng fasting bago pa mag-fajr, ay walang pag-aayuno sa kanya. Sayang, ano? Tingnan niyo kung gaano kahalaga, kaya nga sinabi doon sa definition ng pag-aayuno o fasting, kinakailangan ng niya o intensyon. Sino man ang hindi mag-intensyon ng fasting bago pa ang fajr, ay walang pag-aayuno para sa kanya. So, umextend, no? Sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hanggang sa bago mag-fajr, no? Nagising ka, 5 minutes na lamang ang salatul fajr. Nagniya ka, alhamdulillah, pasok ang iyong intensyon. Pero kung hindi ka nakapag-intensyon para sa wajib na saum, lagot ka. Kahit na mag-fasting ka sa araw na yon, hindi mo makikita ito sa Yawmul Qiyamah. Ano ang niya sa ibang saum na wajib? Take note. Ang pinag-uusapan pa rin natin ay saum na wajib. Ano ang niya? Kailangan po ang niya sa anyong nasabi na sa lahat ng saum na wajib. Yan ay katulad ng qada at kafara.
Ang qada ay saum na wajib. Bakit? Yan ay utang. Yung mga araw na nagkasakit ka, naglakbay ka, nagkaroon ka ng menstruation, halimbawa, ay qada, babayaran mo pagkatapos ng Ramadan. Naging wajib siya na saum, hindi sunnah, dahil babayaran mo. So, ang niya mo, dapat sa gabi pa lamang. Ang kafara, katulad ng ating paniliwanag, ito ay 2 buwan na sunod-sunod na pag-aayuno, kabayaran, no? O penalty doon sa mag-asawang nagsiping sa umaga ng Ramadan. Yan, ang mga bagay-bagay na mahalagang kaalaman na dapat hindi natin pinababayaan. Ano ang ika-20 na pakinabang? Kailan naman ang niya sa saum na nafila o sunnah? Pareho din ba ito sa niya ng wajib? Hindi po. Pakinggan natin ang batayan mula sa sunnah. Sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, "Dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, faqala hal 'indakum shay?" Faqulna la. Qala sallallahu alayhi wa sallam, "Fa inni idhan sha'im." Sa hadith na ito makikita natin ang sagot sa tanong kung ano ang niya sa saum na sunnah o nafila. Ano halimbawa nito? Halimbawa Monday or Thursday or 3 days in every middle of the month. So sinabi ni Aisha, dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pumasok ng bahay. So ito ay sa oras na mga tanghali na, umaga na. Nagtanong siya, mayroon ba kayong pagkain? Sumagot kami, sabi namin, wala po ya Rasulullah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okay, kung ganon, ako ay fasting. Ayun. So nakita nyo, pag ang fasting mo ay sunnah o nafila, pwede kang magniya kahit na tanghaling tapat na. Natulog ka, halimbawa, after Fajr. Or baka nakaligtaan mo pa nga ang Fajr, natulog ka. Dahil nagpuyat ka, sana ang pinagpuyatan mo ay sa mahalagang bagay. So natulog ka, nakatulugan mo ang Fajr, nagising ka na ng tanghali. Tapos tinanong mo, may bahay mo, may pagkain ba tayo? Wala. At naisip mo, gusto na nga lang ako, mag-fasting ako. Pwede yun. Yun ay katanggap-tanggap. Yun ay valid, alhamdulillah. So, yun ang pinagkaiba ng niya sa saum na wajib at sa saum na nafila. Ika-21 na benefit ng fasting or knowledge about fasting. Paano isasagawa ang niya? Dito, marami pa rin sa mga kapatid natin ang pumapalpak o bumabagsak. Paano isasagawa ang niya ng pag-aayuno? Sinabi ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kapag natinig mo na, no? Sa sino man na nakaalam na bukas ay Ramadan na at ninasa ang pag-aayuno nito, ito ang kanyang niya. At ito ang gawain ng pangkalahatan sa mga Muslim. Tignan nyo? Tinignan nila. Nag-aabang na tayo, excited tayo. Halimbawa, kagabi ng 17. Excited na alamin kung makikita ang hilal. So, kung in-announce na, kumalat na sa text, at sinugurado mo naman sa mga credible na taong kilala mo, at sinabi, oo, tama, nakita na, ayun, nalaman mo na. Yun na ang niya, sumasabay ang kaalaman sa niya. Hindi yung, ako ay magniniya ng 30 araw, ng 29 na araw, para sa iyo, Allah, magpa-fasting ako. Hindi. No? Nakakatawa siguro, pero, subhanallah, meron pa rin mga kapatid natin na ganyan. Kinukwento nga ng mga ibang kapatid natin, halimbawa sa pagsasala. Ako ay magsasala ng 4 na raka'a, salatul asar, salatul duhur, salatul isya, para sa iyo, Allah. Hala, subhanallah, saan natin napulot yan? Anong batayan ng pinanggalingan nito? Wala. Kaya dito sa fasting, kung nalaman mo na, may kaalaman ka na, ito ang iyong niya. Sasabay na ito sa intention mo. Ika-22. Pero bago ito, sagutin natin ang tanong. Minsanan po ba ang niya for Ramadan o araw-araw? Yan ay magandang kaalaman, di po ba? Minsanan po ba ang niya natin para sa Ramadan o ito ay araw-araw, tuwing gabi, magdiniya ka, another night, gabi-gabi? Ang sagot po, yes, minsanan, except kung merong obstacle na ito ay pinutol. Paano? Dumating sa mga kababaihan, sisters natin, ang menstruation. So, nakat. 3 days, 4 days, 5 days, ilang araw, kung ilang araw nang nagaganap ang menstruation mo. So, nawala na, kukontinue mo na, i-re-renew mo.
ang iyong niya. I-renew mo ang iyong intensyon. Naglakbay ka, 3, 4, 5 araw, nakat. Pag bumalik ka na naman sa pirmi mong lugar na kinapipirmihan, then, i-renew mo ulit ang niya sa gabi. Gayon din sa may sakit. Kinakailangan, i-renew mo ang niya pagkatapos na ikaw ay lumusog o guminhawa na sa iyong karamdaman. Ika-22. Ano ang hukom sa pagbibigkas ng niya? Ako, ya Allah, ay magniniya sa iyo ng 29 days, liban lang kung dumating ang monthly period ko, mapuputol at babalik na. Nako, yan ang pagbibigkas ay bida. Ibig sabihin ng bida, labas sa katuruan ng Islam. Hindi ito tatanggapin. Man amila amalan laysa fi amrina fahuwa rad. Sinabi ni Propeta Muhammad SAW, sino man ang gagawa sa iyo ng gawain na hindi naayon sa Quran at sa Sunnah, ito ay hindi tatanggapin, rejected. So, hindi po pwedeng bigkasin ng niya bagkos sumusunod ang niya saan? Sa kaalaman. Tandaan po natin ito mga kapatid Islam at iparating natin sa mga kapatid nating patuloy pa rin na binibigkas ang niya. Ika-23 na benefit. Anong hukom sa nagniya ng iftar sa umaga ng Ramadan pero hindi naman niya itinuloy? Take note ha, ang fasting doon sa tanong na ito ay wajib. Bakit? Anong guide mo? Umaga ng Ramadan. Hindi niya sinabing umaga ng Lunes. So we have to be very critical in analyzing Islamic fatwas, no? Ano ang batas Islamiko sa nag-intensyon, nakakain siya sa umaga ng Ramadan, pero hindi naman niya ito itinuloy? Sinabi ng ating mga dalubhasa, hindi masisira ang kanyang fasting, at kung babayaran niya ay mas mainam. So yun ang sinabi, no? Hindi masisira ang kanyang fasting, pero kung babayaran niya ay mas mainam. Kasi kahit intention, dapat hindi natin ginagawa eh. Dapat malinis. Kung gusto natin ng 100% reward, kahit naisipin mo man lang, naku, gusto ko halo-halo. Kahit na ganun, wag. So it's a complete discipline na dapat natin gagawin sa buwan ng Ramadan. And all the benefits will go back to us kung ito'y ginagawa natin para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano naman ang saum ng nahimatay o nawala ng malay? Yung pag-aayuno ng isang nawala ng malay o nahimatay, mayroong mga kalagayan na dapat nating intindihin. Sinabi ng ating mga dalubhasa, kung siya ay nahimatay bago mag-fajr, no, bago pumasok ang oras ng pag-aayuno, hanggang sa paglubog ng araw ang maghrib, abay, syempre naman, hindi nag-ayuno yung kapatid natin yan, no? Nag-state of ano lang siya, parang sleep, no? Nahimatay. Hindi tama ang saum, dapat bayaran. No? Nahimatay siya, tapos nagising, ano oras na Brad? Uy Brad, tapos na kami mag-break ng fast. Nasa state of ano ka, himatay. Kaya, babayaran mo kapatid. Yan, sabihin natin sa kanya, babayaran niya ang fasting. Pero yung pagkakahimatay niya, halimbawa, nagkamalay siya. Bago mag-fajr na himatay, nagkamalay siya ng anumang bahagi ng umaga ng Ramadan. Nagkamalay siya tanghali, nagkamalay siya ng asar, nagkamalay siya ng bago mag-maghrib. Subhanallah, ang kanyang fasting ay tama. Hindi niya babayaran. So nagkamalay siya, no? Kaya magkaiba doon sa buong time ng Ramadan ay nasa status siya ng pagkahimatay, at yun naman ay bahagya lang, siya ay nahimatay. Anumang bahagi ng umaga ng Ramadan, siya ay nagkaroon ng malay, then tama ang kanyang fasting. Ang susunod na pakinabang, ika-25, ano ang hukom ng saum ng isang murtad? Subhanallah. Proteksyon na nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na maging murtad. Ang isang murtad ay yung taong bumaliktad sa Islam. Siya na lumihis na sa katotohanan. Siya na naligaw muli ng landas. Tandaan natin, man yahdihillah fala mudilla lah. Sino man ang gabayan ni Allah ay walang makapagliligaw sa kanya. O may yudhil fala hadiya lah. At kung sino man ang maligaw na landas ay walang ibang makapaggagabay liban lamang si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lagi tayo magdudua. Lagi tayong hihingi ng proteksyon kay Allah na huwag tayong malayo sa katotohanan, na huwag tayong bumaliktad sa katotohanan katulad ng isang murtad.
Kaya, ang murtad na bumaliktad na sa katotohanan, lumabas na sa Islam, meron siyang separate na hukom. Kinakailangan magtauba siya. Magbalik loob. Magsisi. Hindi niya na muling gagawin. Pangalawa, kinakailangan ulitin ang shahadatain. Kinakailangan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Gagawin niya muli yan kasi murtad, bumaliktad na siya. Nawala siya sa Islam. At kinakailangan ipagpatuloy niya ang natitirang oras ng saum. No? Halimbawa tanghali. Para siguro naguluhan lang siya. Sa dami ng mga pagsubok dumating sa kanya, hindi niya alam, mas maraming pagsubok, mas mahal tayo ni Allah. Bumigay na siya. Ayoko na, hindi na ako Muslim. Tinatalikdan ko na, hindi na si Allah ang kinikilala ko. So huwag natin siya iwanan. Kausapin natin siya. Meron lang sigurong kaganapan nagtulak sa kanya sa ganong kalagayan. Kausapin, maging mahinahon, maging kalmado, at inshallah kung naging nahimasmasan, ika nga, natauhan, naging maayos muli, ayan, magtatawba, magsisisi siya, uulitin niya ang shahadatain, ipagpapatuloy kapatid, tanghaling tapat tayo ngayon, meron pang natitirang ilang oras, ituloy mo ang pag-aayuno, at syempre, babayaran niya ang fasting na yaon pagkatapos ng Ramadan. So yun ang pagtrato natin sa isang murtad tungkol sa pag-aayuno natin ito. Napakaganda no ng biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat bilang mga alipin niya ay inutusan niya tayo mag-ayuno ng may kagaangan, bagkus pinapasabik pa sa atin sa madaming gantimpala na nabanggit sa Quran at sa sunnah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano ang mga sunnah sa saum na dapat nating huwag pababayaan? Kanina nalaman natin yung mga asal. Ngayon naman, ano yung mga sunnah? Na kadalasan, dahil sa kakulangan ng kaalaman, ay hindi natin ito binibigyan ng pansin. Una, ipahuli ang sahur. Sinabi ni Muhammad SAW, tasahharu fa inna fis sahuri baraka. Kayo ay magsahur dahil sa pagsasahur ninyo ay mayroong blessing, mayroong baraka. Marami sa mga kapatid natin nagiging pabayana sa pagsasahur. Ang ilan pa, sobrang pinapaaga. Halimbawa, ang pagpasok ng Salatul Fajr ay 4:15 na madaling araw. Sasabihin ng isang kapatid natin, ay kakain na ako ngayong alas 12. Baka mamaya, hindi ako magising, hindi ako makakain. Yang ganyang klase na alipin ni Allah, mas handa pang tulugan ng Salatul Fajr kaysa sa gumising bago mag-Fajr at magsahur. Tama ba yung sahur na ikaw ay alas 12 ng hating gabi, kakain na? Samantalang sinabi ni Propeta Muhammad, sa anyo ng sahur ay dapat ipinahuhuli ito. Ibig sabihin, ipinapalapit doon sa pagpasok ng Tulu'il Fajr, ng Fajr prayer. Kung ang Fajr prayer ay 4:15, sabihin natin 3:45. Pwede ka na magsahur. 30 minutes before ng adhan, sige magsahur ka na. Kumain ka na ng saktong pagkain, wag naman lamon mga kapatid sa pananampalataya. Sakto lang din dapat dahil yun ang magandang pamamaraan o mahusay na pamamaraan. Ipapahuli ang sahur. At isa pang sunnah ng saum ay ang madaliin naman ang iftar. So nakita natin makruh, yung tuloy-tuloy na fasting, di ba? Yung hindi ka magbe-break ng fast, tutuloy mo kinabukasan dahil kaya mo naman daw, hindi po. Madaliin, Allahu Akbar, sabi na pagtawag ng Maghrib. So, mag-fasting ka na ng date, mag-fasting ka na ng inumin, ay mag-break ka na ng iyong fasting dahil tumawag na ang pagpasok ng Salatul Maghrib. Kaya ito ay mamadaliin natin. Hindi yung nandyan na nga nakahain yung iftar, i-delay mo pa? No! Dumampot ka na ng date, kumuha ka ng juice o inumin, kailangan i-break mo na ang iyong fasting. At isa pang sunnah na huwag nating pababayaan ay yung ano ba ang ini-iftar natin. Huwag yung may sopas dito, may kanin, may fried chicken, merong tinola, merong beef steak. Yan ba ang iftar ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kahit nga kung sa hapunan yan, hindi ko masasabing hapunan na maayos eh. So dapat lagi nating pag-isipin o paghuhusayin. At lagi nating gagawin kung anong nasa sunnah dahil doon makakamtan natin ang gantimpala mula kay Allah. Nag-iftar si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng ano? Ng date at ng tubig. Walang kaso kung wala tayong date sa Pilipinas, pwedeng matamis na
prutas at tubig. So maya-maya na yung hapunan kasi meron pang maghrib. Meron mga kapatid natin, hindi ako makapagsala ng maghrib. Kasi ano ginawa mo ng iftar? Sumasakit ang tiyan, di ba? Tayo may kakagawan. Minsan yung iba pa, mawalang galang na lang. Nasusuka pa pag sujud, pag ruku. Di ba? Dahil sa sobrang kinain sa iftar. Yun ay hindi tamang pamamaraan. Bagkus hindi pa sunnah kung ating titignan ko anong iniftar o pinang-break ng fast ni Muhammad SAW. So, dito natin ipopose ang ating salita at itutuloy natin ito insyaAllah para makuha natin ang marami pang pakinabang tungkol sa pag-aayuno sa Islam. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.